No? May nabili ako talaba. Talagang 100. Yan. Testing natin magkilaw ng talaba. Matagal na akong hindi nakakatikim nito. Yan. Buklatin natin. Guardian lemon. Kukuha tayo guardian lemon ng talaba. Yan. Susungkitin natin sa ganito. Tapos yan. Bubukayin. Yan oh. Ang taba ng talaba oh. Guardian lemon. Ang sarap. Lagyan natin siya dito. Oh. Ang laki oh. Napakasarap nito yung lemon. Yung iba kasi pinapapan sa tubig to na pinapakuluan, kaso hindi na masarap, natatanggal yung kanyang sabaw. Ganyan lemon oh. Kutin natin to. Ayun, ang laki, ganyan lemon. Talaba. Hinihigop to yung sabaw, masarap. Sarap, ganyan lemon. Pa natin ganyan lemon. Gagawin natin siyang kilawin. Kilawin, yan. Yung talaba, tatanggalin natin sa sabaw niya. Kukuha natin siya, tawag nito. Ikukuha natin sa mainit na tubig. Kasi mayroong kan dito pag hindi magandang kan mo, pag sariwa, ayun, pwedeng sumakit ang tiyan mo dito pag hindi makon yung tiyan mo. Pwede ka magtae dito. Kaya ang gagawin natin dito, babalyan natin na mainit na tubig. Ganyan lemon. Ganyan lemon yan. Yan, ganyan lemon oh. Balian natin sa na mainit na tubig. Yan. Para maluto siya. Yan. Tapos to, tiktik lang natin. Tapos yung sabaw niya ito. Ilalagay ko dito. Yan. Papainitin din natin siya, papainitin. Yan, ito yung sabaw. Papainit natin para maluto rin. Para yun, gawin natin kilawin. Yan, painit natin. Yan, kadyo na, hiwain natin siya. Masyadong malalaki yung iba. Yung malalaking talaba, hiwain natin. Ito, malaki siya masyado. Hiwain lang natin ng pang kilawin. Yan. Yan, kadyo lemon. Babalan siya konti ng suka. Babalan siya natin ng suka para yan, kilawin na talaba. Habang gagayat tayo ng mga ingredients, luya. Kaya tayo ng maliliit na luya. Yan, kadyan na yun. Tapos yan, sasalain natin ulit. Kadyan na yun. Kaya balik na ito dito. Iwa tayo sibuyas.
Kajun lemon. Masarap pag madaming sibuyas. Lagyan na natin dito sa ating talaba yung ating sibuyas at luya. Patay sili. Yan ang sili. May maasim kang manggahan. Maasim ba yung mangga mo dyan? Pahingi. Sili. Tapos paminta. Oh, ano yun? No, hindi. Ilang ba yan? Oo. Paminta. Ayudan natin siya ng mangga. Manggang kalabaw. Haluin natin, Cajun lemon. Kilawing talaba with kalabaw na mangga. Nakulaan ko to. Ito yung sabaw ng talaba. Pinainit ko lang para ayan o. Papipigyan natin siya ng kalamansi. Pigyan natin siya ng kalamansi, Cajun lemon para masarap. Talaba. Pigyan natin Cajun lemon. Tikman natin Cajun lemon kung ano ang kula. So, sa akin ayos na Cajun lemon. Masarap. Ngam, okay na yan. Yan ang finished product natin na talaba. Kinilaw na talaba. Hindi ko na linagyan ng asin to, Cajun lemon, kasi yung sabaw ng talaba is maalat na. Saktong-sakto lang. Yan. Yan, masarap ito Cajun lemon pag malamig. Lagyan muna natin sa rep para may kilawin tayo mamaya.